counterclock position, no? So yan, then babali mo na ng kanan. So yan na, okay. And then, sige. Tingin ng kanan, no? Sige, go. Sige, galaw. Nang mabagal. Re-reverse mo yan, ha? So yun yung side parking. Sige. Dapat, sige. Yan. So yun yun. Then baling kaliwa. Bali lang, wag ikot. Sige. Sige, maintain mo yung bagal. Maintain mo hanggang tumuwid yan. Wala, hindi mo namin maintain eh. Makikita mo yung pagtuwid sa harap, tsaka dito. Sige, hindi ka pa tuwid, o tingnan mo. Ayan o, tuwid ang gulong. Tuwid mo gulong. Saan nakapark ka na? Lagyan mo sa park. So yun yan, no? Side parking technique. So yun yan. So nakagilid dyan. So ngayon, sige, abanti mo ulit na. Lagyan mo sa drive. Okay, sige. Tingin ang kaliwang mirror. Sige, lipat ng lane. Pasok ka ng lane. Then sige, kanan. Okay. So yung kanya, yun lang method na stop. Okay. So kunyari, ito lang yung gate nyo dito banda, no? Baga dyan, no? So yung gagawin mo, kailangan mo na may kanan agad, no? Sige, sagad mo yung kanan. Sige, sagad mo yung manabela, no? Reverse mo. So tatandaan nyo lang, no? Kapag kakanan yung pupuntahan nyo, kanang side, kanan din yung pihit, pinakamabagal lang. Titingin kayo ng kaliwa kung may parating, no? Sige, gagalaw, no? Lalapit lang, no? Sige, titingnan mo yung point ng gulong. Sige. Sige, lapit mo ba? Matakot. Talagang umiislant yan, no? Okay, stop. Then, sagad ng, ano, kaliwa. Sagad mo bago ka gumalaw. Point to point yan, no? Sasagad mo ng kaliwa. Bawi yan, no? Ang tinatawag. Sige. And then, sige, galaw na ang pinakamabagal. So, maintain mo lang yan, dapat, no? Hindi ka na dapat na may mereno, eh. Yan yung dapat mo makakasanayan. Ipipreno mo na lang kapag tutuwid mo siya. And then stop. Okay. So, konti pa. No? Pwede mo pa sagad ulit ng kanan. Stop. Sagad mo ng kanan. Point to point eh. Sige, gusto mo pang idikit eh. Yan yung gusto mo nang kunin agad ng mabilis. Sige, lapit pa. Sige, baba mo yung mirror mo sa kanan kung di mo makita yung gulong. So, dapat natatanaw mo ang gulong. Dikit mo siya. Sige. Okay, stop. No? So, nandoon yung control ng mirror. So, yun yun. Sige. Then, anong bawi ng kanan? Sagad ng kaliwa. Isasagad ba? Isasagad ang manubela. Sige, sagad. Okay. Then, galaw ng pinakabagal. Sige, hindi babanggayan. Tutuwid yan. Stop. Then, tuwid ang gulong. Tuwid. Lagay mo sa park. Sa baba tayo para makita mo yung ginawa mo.